Mga katutubong Aita sa Tarlac, problemado dahil wala raw magagamit sa pagsasagawa ng online classes. Narito ang report. Isang sitio kalangitan sa Barangay Kutkot sa mga malalayong komunidad sa Kapas Tarlac. Karamihan sa mga nakatira rito ay mga Aita. Mainit na diskusyon ng mga magulang doon ang ipatutupad na online class sa susunod na school year. Ang tanong ng karamihan, Wala po kaming cellphone. Paano po wala po kaming laptop, makakapag-aral po ba yung si Megan grade 3 na sana sa pasukan pero hindi pa rin nakakapag-enroll. Nang tinanong kung meron na siyang gagamiting gadget Wala pa po. o internet sa bahay. Meron po. Kaya panawagan ng mga magulang, sana'y matulungan silang matustusan ang pag-aaral ng kanilang mga anak. Dahil po, bigyan po ni Ma'am Pia yung mga anak po namin ng mga cellphone para kapagpatuloy po sa pag-aaral mga anak namin. Ayon sa pamunuan ng DepEd, hindi problema ang internet connection o kawalan ng gadget. Meron po tayong tinatawag na video-based, no? And of course, yung modality naman na modular learning wherein yung mga modules natin, nakaprint na yan at ipamimigay na sa ating mga mag-aaral. Maaaring i-supervise ng mga guro ang mga mag-aaral sa kanilang printed modules. Pwede ring bigyan ng self-learning kits ang mga mag-aaral. Marjorie Padua, Balitang Amyanan.